ng mga nagbabagang balita. Dalawang truck sa San Fernando, nagsalpukan, dalawa, sugatan. Konstruksyon ng housing unit sa ilalim ng Pambansang Pabahay Program sa Kamsur, nagpapatuloy. 3 sa 10 itinatayong housing unit, malapit nang matapos. At laboratory services ng healthcare on the go, asset ng Kamsur LGU. Malaking tulong sa early detection ng sakit ng mga Camarinense. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Sugatan ang driver at helper ng isang close van na sumalpok sa isang wing van sa National Highway ng San Fernando, Camarines Sur. Nangyari ang insidente bandang 1:00 ng hapon ng Agosto 27. Patungo sana ng Albay ang wing van ng salpukin ng close van na patungong direksyon ng Pamplona, Camarines Sur. Posibleng nakatulog umano ang driver ng close van hanggang sa sinakop nito ang kabilang linya at nasalpok ang truck. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng pulisya sa insidente. Umabot hanggang sa third alarm ang sumiklab na sunog sa Iriga Central School sa Iriga City nitong Agosto 27 kung saan faulty electrical wiring ang tinuturong mitsa ng sunog. Narito ang ulat. Makapal na usok ang bumalot sa Gabaldon Building, isang lumang gusali sa Iriga Central School pasado 5:00 ng hapon nitong Miyerkules, August 27. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog na nirespondihan ng 9 na fire truck mula sa mga katabing bayan ng lungsod. Sunog na po sir nangyari, umabot po tayo sa third alarm po. Kung saan po, ang third alarm po hindi tuloy. May karagdagan na po tayo sa mga fire truck kahit nating mga fire station. Simentado ang pader ng gusali ngunit kahoy ang karamihan sa material ng lumang gusali kaya lumala ang apoy. Lumalabas sa investigasyon ng BFP na maaaring faulty electrical wiring ang pinagmula ng sunog. Ano po sir sa ating investigation ng ating mga investigador, possible electrical maintenance or incident po ito pero pinotokay po po ng ating mga investigador kung ano talaga kung ang pinagmula ng sunog. Wala namang nasaktan sa insidente habang inaalam pa ang kabuuang halaga ng danyos ng naturang sunog. Jan Amador, CSN. 3 gusali na ang malapit ng matapos sa ilalim ng 4PH o Pambansang Pabahay para sa Pilipino program ng Provincial Government ng Camarines Sur. Konstruksyon sa iba pang housing unit sa ilalim ng 4PH nagpapatuloy. May ulat si Regine Bue. Ganito ang magiging hitsura ng mga bagong tahanan para sa libo-libong pamilya sa Camarines Sur sa ilalim ng 4PH Housing Program. Isang maaliwalas, ligtas at maayos na tirahan, sagot sa matagal ng pangarap ng maraming Camarinense. Patuloy ang konstruksyon ng housing units na ito sa probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elre Villafarte, katuwang ng Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD. Target ng programa ang pagtatayo ng libo-libong residential units para sa mga pamilyang nangangailangan ng disenteng tahanan. Sa kasalukuyan, halos 3 gusali na ang malapit ng matapos, bahagi ng unang batch ng pabahay sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino o 4PH program. May kabuuang 11 gusali ang nakatakdang itayo sa lugar. 4 dito ay may 4 na palapag habang 7 gusali naman ang may 5 palapag. Ang bawat gusali ay magkakaroon ng 72 hanggang 100 units, depende sa disenyo ng building. 2 uri ng unit ang maaaring pagpilian. Ang 2-bedroom unit na may sukat na 24 square meters at ang 3-bedroom unit na may lawak na 27 square meters. Dinesenyo ang bawat kwarto para sa komportableng pamumuhay ng isang pamilya, praktikal, maaliwalas at matibay. Kapag tuloy nang natapos ang proyekto, inaasahang makikinabang ang mga residente sa iba't ibang pasilidad tulad ng Central Park, clubhouse na may swimming pool, basketball court, commercial building at guardhouse para sa seguridad ng komunidad. Ang tuloy-tuloy na pag-usad ng konstruksyon ay patunay ng malasakit at commitment ng pamahalaan sa pagtugon sa pangangailangan sa pabahay sa Camarines Sur. Hindi lamang ito proyekto ng mga gusali, kundi isang hakbang tungo sa mas matibay at maunlad na pamayanan. Regine Bue,
CSN. Magpapatuloy umano ang implementasyon ng 5 minutes response time ng kapulisan kahit pa sinibak sa pwesto si Police General Nicolas Torre na unang nagpatupad ng programa. Narito ang ulat. Sa kabila ng pagbabago ng liderato ng Philippine National Police, nananatiling matatag ang serbisyo ng mga kapulisan sa Naga City. Patuloy ring ipinapatupad ang 5-minute response system na isa sa mga isinulong ng nakaraang hepe ng PNP na si Police General Nicolas Torre III. Sa kabila ng pagkakasibak nito sa pwesto bilang hepe ng pambansang pulisya, tiniyak ng Naga City Police na walang pagbabagong magaganap sa kanilang serbisyo publiko. Isa sa mga prioridad na patuloy na isinasagawa ang 5-minute response time, ang agarang pagtugon ng mga pulis sa loob lamang ng 5 minuto mula sa pagtanggap ng report. Patuloy lang din po tayo kung ano ang ating mandate at kung ano ang pinapasagawa sa atin, kung ano ang pinapasunod. Itong mga programa ng dating Chief PNP, itong 5-minute response time, ito naman po ay existing pa. Ito ay isinasagawa pa rin natin. At hindi po maapektuhan ang aming pagtatrabaho dahil lamang nabago ang ating pamunuan. Patuloy lang din tayo na sumusunod. Sa kabila ng pagbabago sa pamunuan ng PNP, hindi nagbabago ang paninindigan ng mga kapulisan sa Naga City ang maghatid ng mabilis, tapat at maaasahang serbisyo para sa publiko. Dito naman po sa hanay ng kapulisan sa Naga City Police Office, sa pamumuno ng ating OIC din, Police Colonel Gilbert P. Parinas, tayo po ay sumusuporta kung ano man po ang papatupad ng bagong acting Chief PNP. So nandyan lang po tayo para naman po ito sa pagpapanatili ng kaayusan at katahimikan ng Naga City, lalo na paparating na tayo dito sa Peña Francia Fiesta. Regine Bue, CSN. Nasa 150 mga magsasaka sa Camarines Sur ang benepisyari ng inilunsad na Kabalikat sa Kabuhayan Farmers Program ng SM Foundation. Nalayog mapalakas pa ang kaalaman sa makabagong pamamaraan sa pagsasaka. May ulat si Darlene Lastrulio. Patuloy na pinalalakas ng SM Foundation ang kanilang advokasya sa pagtulong sa mga magsasaka sa pamamagitan ng inilunsad na Kabalikat sa Kabuhayan o KSK Farmers Training Program na ginanap ngayong August 28, 2025 sa Naga. Mahigit 150 na mga magsasaka mula sa 5 barangay ng San Fernando at Calabanga ang napiling benepisyaryo ng programa. Layunin ng KSK program na maturuan ng mga magsasaka ng makabagong kaalaman sa agrikultura, mapahusay pa ang kanilang mga kabuhayan at magbigay ng dagdag na oportunidad para sa mas maayos na pamumuhay. Ang pagsasanay ay tatagal ng halos 3 buwan, kung saan 1 beses kada linggo isasagawa ang pagtuturo at pagsasanay. Ayon kay Arlo G. Dalisay, Project Supervisor at Social Worker ng SM Foundation, mahalaga ang programang ito para sa mga magsasaka na nagnanais na magkaroon ng mga episyenteng kaalaman at kakayahan sa pagtatanim. Objectives of the program is first is to magkaroon ng livelihood sa ating mga farmers. So ang ating mga selected participants are Pantawid members, beneficiary, and mga farmers na selected in the SWD. So one objective is to provide livelihood and also food for their table po, na magkaroon sila ng sustainable na pagkakakitaan and syempre pagkain sa kanilang araw-araw na buhay. Ibinahagi rin ni Rosemary De Los Santos, isa sa mga benepisyaryo mula sa Barangay Binanuanan, Pequeño, Calabanga, Kamsur, na malaking tulong ang programang ito lalo na sa mga baguang magsasaka. Ini pong ginibong orientation, mas naintindihan niyo po na ito po talagang programang iniyo para po sa mga farmer, sa mga saradit na farmer na makanood. Inot na inot po, ugas yung lecture. Kami po kaya dati, ito bagang mga sinauna, kung ano lang dyan ang yun na to ang sinusunod. Bingon niyan po, kaya mas pinapaliwanag yung dyan, may mga teknolohiya na mas mapapadali po ang pagpaparmo. Nagpapasalamat po kami sa bilog po ang halik po sa Barangay Binanuan Pequeño sa SM Foundation po. Saro po kami sa naging beneficiary ninda. Sa LGU Calabanga po, salamat pong Marita. At least po nakalaog kami sa asosasyon na programa pong iniya. Bukod sa pagbibigay ng pagsasanay, binibigyang diin din ng programang Sustainable Farming Practices upang mapangalagaan ng kalikasan kasabay ng pagpapalago ng kabuhayan ng mga magsasaka.
Ito ay kaakibat ng misyon ng SM Foundation na magbigay ng targeted social investments sa edukasyon, kalusugan, kabuhayan at tirahan, habang isinusulong din ang pangangalaga sa natatanging yaman ng kalikasan ng Pilipinas. Umaasa ang SM Foundation na sa pamamagitan ng Kabalikat sa Kabuhayan Farmers Training Program, makapagtanim ito ng inspirasyon at kaalaman na magsisilbing puhunan ng mga magsasaka upang maitaguyod ang mas maunlad na kabuhayan para sa kanilang pamilya at komunidad. Darling Lastrulio, CSN. Balik operasyon na ang plate tracker ng Land Transportation Office o LTO matapos ang ilang araw. Mga motorista inabisuhan ng ahensya na regular na i-check ang tracker para sa pag-track ng kanilang mga plaka. Narito ang ulat. Matapos ang isinagawang scheduled maintenance noong August 21 hanggang August 25, 2025, balik normal na ang operasyon ng LTO plate tracker system. Ayon kay Grace Rojas, Chief of Office ng LTO Naga District Office, malaking tulong ang tracker upang makita at ma-detect ng isang vehicle owner kung nasaan ang plaka ng kanilang sasakyan. Ipinaliwanag ng Land Transportation Office o LTO Naga District Office ang kahalagahan ng LTO tracker, isang digital system na naglalayong mas mapadali at mas maging episyente ang pagmamonitor ng datos at estado ng mga sasakyan, partikular na sa distribusyon ng mga plaka. Nagkaroon po ng maintenance nito last August 21 to 25 para siguro mas mabilis yung paggamit ng apps para mas mabilis and siguro mas maganda, mas madali Samantala, pinapayagan na rin ang pag-release ng mga plaka basta't ito ay nasa loob ng rehiyon. Aniya, malaking benepisyo ang hatid ng tracker dahil nagbibigay ito ng transparency at katiyakan sa mga motorista, lalo na kung may mga katanungan tungkol sa kanilang plaka. Kaya itong LTO tracker, plate tracker, mas maganda ito para kung talagang na gusto mo naman maghintay na lang sa'yo, if you feel may mga questions doon na kailangan mong sagutin para i-direct na lang sa'yo yung plaka mo. Layunin ng LTO tracker na mapabuti ang serbisyo ng ahensya at masiguro na mas mabilis at mas episyente ang pagtugon sa pangangailangan ng mga motorista sa rehiyon. Darlene Lastrulio, CSN. Nagpapatuloy ang pagtanggap ng application ng Public Employment Service Office o CAMSERPESO para sa Passport on Wheels ngayong darating na Setyembre. Ayon sa CAMSERPESO, mahigit sa 400 pang slots para sa naturang programa. Hanggang sa August 29 na lang rin ang deadline ng pagsusumite ng aplikasyon. Katuwang ang DFA, inilapit pa ng CAMSER-LGU ang serbisyo ng ahensya sa mga nais kumuha at mag-renew ng pasaporte. Tuloy-tuloy ang pagsuyod sa komunidad ng healthcare on-the-go assets ng CAMSER-LGU. Laboratory services ng healthcare on-the-go asset ng CAMSUR. Malaki ang tulong sa early detection ng sakit. Narito ang ulat. Ilang buwan nang idinadaing ni Tatay Dulcisimo ng Maydaso sa bayan ng Milor, Camarines Sur ang kanyang pag-ubo. Wala mang nararamdamang pananakit sa kanyang dibdib, ngunit napapadalas na umano ang kanyang pag-ubo na kanyang ikinakaalarma. Kaya sa pagtungo ng Wellness on Wheels, isa sa state-of-the-art medical assets ng CAMSER-LGU, sa kanilang barangay ay minabuting ng Tatay Dulcisimo na magpa-x-ray. Aking gulat na lang niya nang lumabas sa x-ray na may pulmonary nodule ang kanyang baga dahil na rin sa paninigarilyo. Kahaloy ito maning pagpa-check up. Nakakataon na magawing libre. Nagpapasalamat si Tatay Dulcisimo dahil kahit papaano ay maaga niyang nalaman na may ganitong kondisyon ang kanyang baga. Isa lang siya sa mga residente ng Maydaso na nabinipisyohan ng one-stop shop healthcare on-the-go assets ng CAMSER-LGU sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Ayon sa nurse na si Camille Panerio, malaki ang naitutulong ng programa ng probinsya sa kalusugan sa early detection at maagang paggamot ng sakit ng isang individual sa pamamagitan ng healthcare assets ng Kapitolyo na pipigilan at nadadala pa sa gamutan ang sakit ng isang tao. Laki ang tulong ng healthcare on the go ng province of Camarines Sur is para ma-prevent yung halimbawa sa TB, meron tayong x-ray, and then yung sa mga UTI para yung early detection kasi pwede tayong mag-conduct ng yung meron tayong mga urinalysis dyan, and then yung mga may sakit sa puso, then
meron tayong ECG, then sa buntis naman meron ultrasound. Maliban sa libreng laboratory services, may gamot ring pinamahagi of all ages at hindi rin pinalampas ng mga mami ang pamper time. Salamat sa sa pagdidikan mga doktor saka nurse na nag-check up. Ay dakula pong tabang yan sa muyang maray kadto pa. Pati itong mga ko nakabila ko kadto sa eskalar. Kaya dakula na maray po salamat ko ta. Dakulang tabang sa muya. Chris Novello, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.